Umuulan na naman. Nakaalis na pala yung mag-ama ko. Good morning, guys. Yeah, usually. Oo, nag-ano. Pag malapit. Parang sa mic. Ay, mabili kasi kami, guys, camera for gluten. Ayan, nirecommend ni Kamote. Kaso, hindi marinig yung boses eh. Dito yung yung speaker niya. Nakatutok lang kay Groot. Palpak, Groot! Palpak, Grootin! Hindi ko naman marinig eh. Hindi ko marinig eh. Hindi mo marinig? Dito ka titingin. O, ayan o. Doon o, ayan o. Camera o. Yan. Ano marirecommend nyo guys na maganda-gandang camera for pet. Ayan, para pag hindi nag-aaborido si Groot. No, Groot? Anyway, let's eat na. Yung tira namin kagabi yellow cab. Hindi naman kinain ni Chris. Yung Turks lang kinain niya. Hindi nga eh. Itira pa. Ayun, dyan pa ba? Baka mamaya niya kainin. Yan, hotdog. Ano sa ilalim? Tosino. Let's eat. Gumagawa na si daddy ng letter of intent. Seryoso kami guys sa pagpapalago ng aming negosyo. Right? Right. Gumangal. Yeah, push. Ayun. And then, ayun, alis na siya. Sabi ko, gumawa na siya. Tuloy ko siya talaga pinagawa ko kasi siya magaling dyan sa mga ganyan-ganyan. Although, naano ko naman yan, na pag-aralan ko naman din yan ng college, mga business proposal, business letters. Pero siya na, para may din siya, diba? May contribution din siya. Hindi lang sa paghahakot at pagdadrive. Sabi ko, gumawa ka na ito. Gawa naman siya. So, yun nga guys. Sana ma-approve tayo sa sa Victory Mall sa Caloocan. Katuwa. Excite ako. Tapos may titingnan pa ako yung sa Pasig nga. Hindi ko lang alam kung papayag siya dun sa concept store sa Pasig. Kasi yung inaano ko nga is parang branch na yung talagang kahit maliit na space lang pero for RMK lang talaga. Hindi sa concept store. Ayun. Or pinupush namin yung mga reseller nga. Yung mga young and prep din na gusto magsimula. Ayan. Pero hindi ko pa nireply yung email ng Metro Place. Pag-aaralan ko. Ayun. Punta akong school ni Chris kasi may naman siya, may assignment na naman siya. Picture daw nung niya, nung 6 years old siya. So, magpapaprint ako sa wala pang cord yung printer, hindi ko pa mahanap sa Pure Gold. So, may tambay na rin siya muna sa store. Doon muna magsasagot-sagot ng mga inquiries. Kasi wala sila Dayan, wala pa napunta ng LTO. Sko, anong petsa na, kundi pa pinush na hindi kukuha ng mga lisensya. Meron na sila, students lang, lahat sila. Si Jepoy, si Pepe, si Dayan, si Joe, tsaka si Vika. Puro students. Syempre, hindi sila pwedeng bumiyahin ng malayuan or sa EDSA. Diba? Natatakot sila. Kaya sabi ko, kaya pa kayo kukuha? Pag na. Ano ako? Ayun, nandun sila lahat. So, si mama lang siguro ngayon sa store. Kaya samahan ko muna din si Nang Reyna. Trap lang ako guys ni Froggy sa store. Magpa-print muna ako ng ni Chris. Tapos mag-LRT na lang ako papuntang nila. Papuntang Baclaran. Tapos sakay ng Badjak. Diba? Manak lang. Ay, apo yan ni Manang Lydia na. Ibigay ni Chris. Ang bait no. Lagi yung kapag dumadating na kami mga bitbitin. Di ba nasa 3rd floor kami. Tatanong na yun. Meron pa? May bitbitin pa, may akyat pa. Ayun, kaya pag nanghihingi yung kay Froggy ng baon, pinibigyan niya naman. Baon ko! Ayun. Kasi nagkukusa siya talaga. Nakakatuwa. Bait na bata. Ganun talaga pag mga laki sa laki sa lola
Di ba? Pero ikaw naman, laki ka sa lola, bakit salbahe ka dati? Lahat meron ako salbahe, mabait, loko-loko, cute. Ano yan eh? Laki sa lola niya. Paborito. Paboritong apo yan eh. Unika, iho. Ay, lahat sila Dami-dami suti. niya eh. Oo nga. Sa lahat ako pinagkakaroon. Ilan kayo? Ilan yung ano kay Tita Emma? Ilan yung 5. 5 tapos sa inyo? 4. Oh, tama, 4 sila mag-apo. Ako So, lang ang BBC. Siyam silang apo sa mother side. Pero ano, Akong... siya yung favorite ng lola niya. Hindi ko na naabutan yun eh. Pati yung kapatid niya, yung panganay nila na namatay, hindi ko na naabutan yun. 1 year na yata siya nung patay, no? Nung maging tayo. It's actually 29. Bata ka na, 29. Paano ba naman? Taba-taba. Hindi na nagising. Ayun. Forgot to breathe. Pero kwento mo yung ano, yung sa lolo mo. Yung, ano? Si Stan. Si Stan. Navy yun, diba? Ha? Navy. Oh, yeah. Binabaston daw siya. Bastonerong Stan. Mamakulit eh. Stan the Baston. Taray. Kaya may ano yan, may sing-sing niya na lagi tuloy siya na pagkakamala na ano, na sa Don Carlos na police dati. Kasi yung sing-sing ng Navy sinusuot niya. Tapos lagi pa siyang lagi pa siyang Itim na jacket. itim na jacket. So, di ba doon sa area namin is may mga Mga magic beans. mga loko-loko, yung mga sa nagtisell na drugs, di ba? So, Talim pa ng tingin. oo, pag dumadaan niya na naka-jacket na siya yung tindig ni Froggy. Tapos, namalaman nila na na asawa ko nga yun. Nagtanong sa akin mga doon, pulis ba yung asawang buti? Baka bigla silang mahuli. Damputin. Biglang damputin eh, no? So, yan lang guys. Uploaded na yung vlog yesterday. Wala akong utang. Updated tayo. Ito pala yung China Bank. Di pa ako nakapag-open dyan ng ano. Ang bagal kasi ng... Hindi ko alam guys Ang bagal ng ano dito. Ng service dito. Nakakaloka. Mega ano ka talaga dyan. Mega pila. Kung sa BDO, BPI, pila na. Dito application pa lang pila ka na. Tapos yung ano pa, yung pag-withdraw mo pa. Or pag deposit mo pa kasi sa yung ibang ibang supplier ko, China Bank sila. So yun, over the counter ako. Hello pa. So bala kong mag-open kaso nakakatamad ang bagal nila diyan eh. So yung gusto ko kasi lahat lahat yung mapupunta na ng mga tao, lahat ng pwedeng pagbayaran is may available na sa RMK shop. Balik na ako ng store guys. Natin ko na yung picture ni Chris sa school nila. Yung lumagpas ako guys, dapat libertad lang. Hilpuyat na. Kaloka. Ay nako, dami ko kasing iniisip eh. Nawawala na sa ko yung sana akong baba mo. Jeep na lang tayo ulit pabalik ng Libertad. Hi guys! Ayan. Ayan si mama oh. Diyan lang si mama. Naki-video call pa eh. Hi! Hi na sa guys baby! Dali na! Hi na sa guys, dali na! Ang tagal nyo Ayan. Wait lang. May deliver eh. Ayun. Huwag ka nga alis wait lang. Lola! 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 Bless kay Lola, bless. Bless. Wala pa? Wala pa pinadala sa tapos meron pa ako ganyan baka pwede magkano daw po? Isang na rin meron pa kasi ang hirap niyang ibenta pag yung dry po na dito kailangan makaganito Tama na daw doon. Tara na, sabi mo. Tara na.
Tara na, Lola. Tara na. Ako na, oh. Ako na, oh. Bilis na. Wait, ano na, order mo na naman sa bigyan mo. Oo. Bilis daw, Lola, oh. Bilis na. Bilis na. Baba na. Maligo ko na. Wala ako kay Ting-Ting. Ha? Wala ako kay Ting-Ting. Ay, wait. Bawa ako kay Bebe. Oo, ano mo. Baba mo na. Ka-vlog pala tayo kanina pa. Naka-dress yan, oh. Ha? Naka-dress yan, oh. Halika na. Gabi ako ang arte. Madanda ba yan? Danda ba yan? Ay! Wait! Cute. Bilisan mo na, Mika. Kiss na, guys. Kiss na sa guys. Dali na. Kiss na. Kiss na. Kiss na. Nasusubsob eh. Bilis na, Mer. Kinantay ko yan eh. Wait lang, maliligo lang ako. Kanina pa eh. Layo ni Mama, no? Nakikiano. Oh, ayan lang, oh. Kulit eh. Ito kasi ching-ching na to, nakakano eh. Kakagigil eh. Ching! Finally guys, nakuha ko na yung sa ano, sa Western. Ayan, ang pampakain natin sa dogs. Yay! Thank you so much guys. Kinabahan nga ako kasi akala ko parang ma-forfeit or may babalik siya sa sender. Kasi pagka, alam ko, 30 days naman actually. Kapag hindi mo pa nakuha yung pinadala sa'yo, mare-return siya sa sender. So, ano pa yun na? O, ano kung October 3 na. Mabuti na lang, nakuha ko pa. Anyway, thank you again guys. May food na yung mga dogs natin. Gusto daw guys na yan, may frogging magwalwal. Joke, hindi naman walwal. Kasi ay, pala natakpan yung tirang ulam. Wait lang. Wine lang. Ako nagpapabili sana ako sa kanya kanina ng mule. Kasi sarap ng mule. Alam niyo yung tamang sipala. Lasinggera. Uy, hindi oh. Sabi naman ako. Kami lang yan nilaan. Ayun, tapos kapag kami dito ni Frog, pero never akong nagwalwalan sa labas. Yun, and since ang dami bread. Pero kami dito ng ano. Hindi mo naman pala nadala kay Mami yung Daddy. Yung fruit. Ay, naku. Bakit? Babalik ka pa doon? Ha? DFA. Ayun, ito na lang. Fortunella. Masarap din to eh. Manamis. And then ito. Masarap din. Kaso, bilis makalasing. Bacardi Mojito. Masarap nito kasi may ano, may ano ba yan? Yung mint. Yan. Dito na lang tayo. Fortunella. Yun. Pantok lang. Sarapan ko talaga yung ano, inuman namin nila Joy. No? Sarap pa kayo pag inuman talaga with friends. No? Tawanan. Nakakawoka. Ayun. Since wala kami. There! Lagay ko to sa ano. Dito. Walang wine glass eh. Kabili nga nun. Mura lang naman yung 100 plus lang yun. 4 na ata. Or 100 plus 4 na. Nainis ako dito sa ano, sa camera. Alam niyo, nag-ano na siya. Lago na siya hindi siya
Ay, nag-autofocus naman, pero parang matagal. Ayun, siguro kailangan mo magpahinga. Canon G7X. Oo nga kasi. Ayun, naputol guys. Naubusan tayo ng battery. Anyway. Ayun, sabi ko daddy. Ba't ang baho niya? May mamad na ano. Natambay niya sa labas. Maligo ka, babanatang kita. So, yun. Hindi tayo. Baho Baho ka talaga, promise. Maligo tayo sa kayo, hindi kasi baho ko. Hindi nga, baka nga may naupuan ka or nasandalan ka na ewan ko ba't gano'n yung amoy mo. Yes, Maggie. Gusto niya to eh. Ayan, may natira kasi doon sa, sa chicharon. Ouch, Maggie. Gusto niya yan. Charap. Yan, tapos sausawan suka, guys. Yan. Sige, walwal tayo, daddy. So, ayan nga, guys. Harap. Sino pala sa yung ano? Vlog niyo yung kabahuan niyo Hmm? your display. Napagsak mo. Ay, umigop na suka. You're the planet of the Hmm. Harap. Daddy, ano nangyari? Bakit dumami? Itong baso ko? Siyempre, Ha? wala nang laman sa akin. Wala naman sa'yo. Ano daw ng vlog ni Ane? Paglingon ko, dumami. feel like nabibigyan with the May bala ka, no? May bala ka? run up to the store. Mule. Basta may alak, may balak. Ha? Basta amoy putok mo. Hindi, ayaw. No way, dude. No way, dude. Thank you na lang. Yes, Maggie. What can I do for you, Maggie? Aray ko, baby. Sarapan ka ng bongga sa ano, no? Sa... Tagdira. Ito pa, isa pa eh. Ano ba? Hindi puro namumulutan kayo eh. Tumagay din kayo. Madaya kayo eh. Ha? Tama. Tama na, enough na. Pinatikim ko lang kayo. Tama na. Enough na. Enough na, Maggie. Maggie. Groot selos. Hi, Groot. Kaya si Groot ki daddy. Hi, Groot. Ay, kalabit. Si Groot naman. No more na. No more na. Tulog ka na nga doon. Punta ka na doon. Ano sa bed mo doon eh. Ikaw na. Enough na. Hindi na kita bibigyan. Enough na. Uy, nasa paknit. Ano yung paknit? Ano yung paknit? Paknit. Na. Alam na to si daddy. Ba't mo inano pa? Nilagyan pa. Di, sabi ko, konti lang. Wala na lang yung... Nilalashing mo naman ako eh. Pwede mo lang nakalasing guys. Ang ano. Hi! Pati ka pa natutulog, Binday. Ha? Konti na lang guys. O, diba? Konti na lang. Yan. Next is JK Vlogs. Next is Aisha. Purple Aries. In fairness. Aisha re. Panggaan sa ulo. Ayun. And since paubos na ang aking wine. And ubos na rin. Wala na din. Wine. Ayun na. Ayun na. Oo. One shot lang naubos natin. Konti na natin. Si Dal talaga na sa akin yan. Nag-recommend sa akin yan. Masarap. Kasi ayoko talaga ng, ng red wine na maasim-asim. Parang panis na. Panis, parang suka lang. Pero yun, ang sarap. Guys. Fortunella. Anyway. Ayun. Good night na ako. Bago ko lagukin itong natitirang wine. Alam niyo yun, ang sarap kayo sa pakiramdam. Parang nakakalma ako. Nakakakalma ba talaga yan? Feeling ko lang. Parang nakakalma ako. Parang ang saya ko ngayon, guys. Alam niyo yun. Baliw. Anyway, good night. Till tomorrow. Good night, eh.
Ay. Wednesday bukas. So, coding si Tonton. Di pa naman madala. Dapat pala eh, no? Hindi. Sana na siguro sa Friday. Kasi, 10K na siya, di ba? Nasabi ko, 10K na siya. So, ano na siya? Kailangan na siyang ma-change oil. Chris! Enough na sa paglalaro niya. Tulog na. Narinig ko pa naglalaro ng Beyblade eh. Tulog na, tulog na. Maaga ka bukas, hindi ka mahatid ni daddy mo. Susunduin ka ni Kuya Jeff. Kailangan quarter to 6. Ah? Ano? Sige. Good night ka na. The coconut nut is a big, big nut. If you eat too much, you get Very fat. Good night. Good night. The coconut nut is a big nut. If you eat too much, you get very fat. Sige na, bye. Baga ba gising ah? Okay. Sana nga ba ako guys? Ayun. Ano na ni Tonton? Kailangan na pa change oil kasi ngayong weekend na lang kasi may mga lakad pa tulad kanina. Galing si Froggy sa sa nanay niya, inayos nila yung mga dapat na sinasali na sa kanya. And then, ano ba yung pupuntahan mo pa sa Thursday? DFA? Ha? Hindi ko alam kung anong gagawin niya sa DFA. Join. Alam ko, sumalangit na yung mga niya. Yung mga kapatid niya, tsaka yung niya. Yung tatay niya, hindi nag-abroad sa kung saan. Bakit sa DFA pupunta? Ayun guys, see you all tomorrow. Good night. Fairness talaga guys, nakakalma siya. Love it. Pabili na ulit niyan. Bye de. Good night. Again? Yeah. Look at your tummy. Look at your tummy. Kumbang mo. Laki ng tiyan mo, my gosh. Para kang yung pinapanood ni Chris sa Chowder. Yung doon yung kulay. Hindi malaking siya ni Chowder. Hindi yung kulay pink doon na Pink ba yun o violet? Oh. Sino si Wada Wada? Ewan ko, basta gano'n yung tsura mo. Face na.